Carlo Kem, nakakapogi po ba ang pagiging funny person? Yes. Kasi kapag ang vibe ng tao light, nakakapagpagaan siya ng feelings ng iba, nakakalighten siya ng mood. Attractive yan. O, diba? Charm. Seryoso kasi ako na tao. Kaibigan, malapit na po tayo mag-time check, no? DZRH, DZRH. Sa ulo ng nagbabagang balita. Tamo? Ay, seryoso ako. Hindi, tamo yun. Pag-deliver mo nun, ang funny. Wala, hindi naman. Basic naman yan. Ito, pizza. Ay, ikaw ba? Yes or no lang sagot, B. Pero, yung mga tao kasi, gusto ka. Ikaw kasi, may meaning agad sa'yo. Halatang napakababaero talaga. Rocky Secret Files po. Available pa ba to? Hindi siya. Available pa ba? Kaya pala sobrang charming ni Uncle Dagol. Exactly. In fact, nung dumating siya dito, sinasabi niya lagi, hindi pa ako pogi, charming lang. May tagline siya na gano'n. Siya na nagsabi. Payat pa na Rocky dito. May babaero era siya, pero tapos na yun. Wala tayong ganun. Sabi ng friend ko, ako lang yun. Hindi si Uncle. Oh, yung friend ko nagsabi. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.